Philippine Open Government Partnership dinala ng DBM sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang niya, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Personal na bumisita si Department of Budget and Management Secretary Amena Mina Pangandaman sa Pangasinan upang ibahagi ang adhikain nito para sa bukas na pakikipag-isa ng pamahalaan sa publiko. Isinagawa kahapon ng naturang kaganapan sa Pangasinan State University kung saan inihayag ni Pangandaman ang pangunahing layunin ng programa. Inilatag niya ang importansya ng pakikialam ng mga estudyante sa pagkakaroon ng kaalaman sa budget ng bansa. Dito po kami sa Pangasinan State University at masaya po kami na dalhin dito ang Open Government Partnership, ang bukas na pamahalaan. Gusto po natin na ang ating mga kabataan, ang ating mga estudyante ay maging parte ng ating gobyerno sa pagpoprograma ng budget, sa pag-i-implement ng budget. So sana po kahit wala na po kami dito, ipagpatuloy po ng ating mga estudyante ang pag-aadvokasya sa Open Government Partnership. Maraming salamat po. Buo naman ang suporta na ipinadala ni PSU President Albert Galas sa personal na pagbisita ng kalihim. On behalf of the 1,490 employees and 26,925 students of the 9 campuses including the graduate schools of Pangasinan State University, I extend my support to the Department of Budget and Management's Open Government Nationwide Advocacy Campaign. Ipinakita rin ng mga opisyal ang kanilang panata para sa bukas at transparent na pamahalaan. Samantala, pinasinayaan din ni Pangandaman kahapon ang pagbubukas ng Phase 3 ng Grand Legacy Building sa nasabing universidad. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.